Okay, isang mapagpalang araw sa ating mga bata. So, nasa 2021 na tayo. Nasa second grading na sa ikalawang markahan. So, kamusta naman ang inyong New Year at Pasko? Okay, sana lahat tayo kahit na may pandemic ay nagkaroon ng masagana at masayang salo-salo sa ating mga pamilya. No? Kahit walang handa o kung ano man ang meron sa atin. Sana sinaselebrate natin ang ating kapaskuhan at bagong taon kasi ang mahalaga lang naman dito ay yung paniniwala natin na may pag-asa dahil celebrate natin yung pagsilang ni Jesus ang ating manunubos. So yun yung mahalaga tuwing Pasko at bagong taon. So ngayon, Uh, meron pa rin pandemic so kailangan na ingat pa rin tayong lahat So ngayon, simulan na natin ang ating aralin So isang mapagpalang araw na muli mga bata Nakahanda na bang matuto muli? Okay, so simulan na natin Okay, ang ating aralin ngayon Ay tungkol sa Okay, konsepto ng pamilyas Okay, ano nga ba ang pamilya? So ang layunin natin ay papaliwanag ang konsepto ng pamilya batay sa bumubuo nito. Meron tayong two parents, single parent family and extended family. Ano, ano nga ba ito? So habang tayo ay dadako sa ating pag-aaralan ay matututunan natin to So una, tingnan natin itong mga larawan. So itong unang larawan, si nanay, si tatay at ang kanyang mga anak. So ilan yung mga anak nila? So dalawa. Okay, ito rin, si nanay, si tatay at meron din siyang limang anak. Pareho din silang may alagang aso. So, ito ay tinatawag nating okay, pamilya. No? Ang tawag natin dyan ay pamilya. So, ang karaniwang pamilya mga bata ay laging binubuo ng mga magulang. Siyempre, ang magulang ay binubuo ng nanay, tatay. So, mag-asawa and then kasama syempre ang mga anak. Pero ngayon, meron tayong matututunan o matututuhan tungkol sa iba't ibang uri ng pamilya. Siguro ang iba magtataka, um kulang kami sa sabihin, no? So, ngayon mapag-aaralan natin ito. So, ano-ano ba 'yung mga konsepto ng pamilya? At ano-ano ba 'yung pamilya? So, nakahanda na? Okay. So, tandaan na ang pamilya ay ang karaniwang pamilya ay binubuo ng magulang at mga anak. So ipagpatuloy na natin. So ang pamilya, ito ay maliit na unit sa pamayanan na nabubuo ang isang lugar dahil sa pamilya. So ang isang pamayanan ay hindi mabubuo kung walang pamilyang nakatira dito. So mahalaga ang pamilya sa isang lugar. At ito rin ay karaniwang binubuo ng tatay, nanay at mga anak. Yan yung sinabi ko sa inyo kanina, no? Na kung saan ang tatay, nanay at mga anak ang siyang bumubuo sa isang pamilya. Okay, so ito yung sinasabi ko kanina na may iba't ibang uri ng pamilya. Una, meron tayong two parent family. Ano nga ba ito? So pag-aaralan natin yan mamaya. Sunod, single parent family at extended parent family. So saan ba nabibilang ang inyong pamilya? Kayo ba ay two parent family, single parent family or extended parent family? So al alamin natin 'yan. Okay? Okay, pag sinabi nating two parent family, ito ang karaniwang pamilya na binubuo ng tatay, nanay at mga anak. Okay, tingnan natin tong larawan. Maaari ang nanay at tatay ay mayroong isang anak. Maari rin ng nanay at tatay ay may tatlong anak or may dalawang anak o higit pa no minsan kasi ang mga magulang natin or ang isang pamilya ng tatay at nanay minsan ay maraming mga anak na bumubuo so depende na lang yan sa kanila no may isa tatlo dalawa so kung magkasama si nanay at si tatay tapos kasama ang mga anak ang tawag natin sa kanila ay two parent family. Pag sinabing two parent family, nandyan si nanay at si tatay. O, so ngayon, sino-sino sa inyo dyan ang kabilang dito? Kayo ba ay kabilang sa two parent family? Meron ba kayong kasama dyan, si nanay at si tatay sa loob ng bahay? Okay, kung kasama ninyo sa loob ng bahay, si nanay at si tatay, kayo ay kabilang sa two parent family. So, naiintindihan ba? Okay. So, ngayon naman, Dadako tayo sa single parent family. Ano nga ba yung single parent family? So, kaya ito naman ang pamilya na tatay lang at mga anak. O di kaya naman nanay lang at mga anak ang bumubuo. So ibig sabihin, hindi magkasama sa isang bahay ang mag-asawa o yung nanay at tatay. Hindi natin alam kung ano ang kadahilanan nila kung bakit hindi sila magkasama pero uunawain na lang natin sila, di ba? Kasi ganun talaga ang buhay. Minsan, hindi magkakasama. So, kung ang kasama nyo lang sa bahay ay si nanay, kayo ay kabilang sa single parent family. Kung si tatay lang naman ang kasama nyo sa bahay, kabilang rin kayo sa single parent family. Ibig sabihin, hindi magkasama si mama at si papa ninyo. Okay, yan. Tingnan nyo. Yan siya, no? Si tatay lang. At meron siyang dalawang anak. Yan naman, si nanay lang at meron ding isang anak. O kaya naman, minsan, maraming anak. no Si tatay, kasama niya ang maraming niyang anak. O si nanay naman, marami ding anak ang kanyang kasama. Ganon talaga, hindi natin alam kung ano ang nangyari sa kanila. Siguro na pag na nilang, ganon na lang ang mangyari. So, kung halimbawa, kabilang kayo sa single parent family, mas mahalaga na pahalagahan ninyo ang sakripisyo ng inyong mga magulang kasi mag-isa lang siya na gumagabay at nagmamahal sa iyo, no? So kailangan ninyo yung kanilang uh, suporta lalo lalo na ang mga anak. So wag magpapasaway kay mama at papa. So ngayon, kabilang ba kayo sa single parent family o two parent family? Okay, sunod naman. Dumako naman tayo sa extended parent family. So ano nga ba itong sinasabing extended parent family? So ito ang pamilyang binubuo ng tatay, nanay, mga anak at kasama din sa tahanan ang lolo, lola, tiyo, tiya, pinsan at iba pang kamag-anak. Okay, so ang extended family ay ito. Yan, ang mga larawan. So marami sila sa loob ng tahanan. So, kayo ba? Sino-sino ba ang kasama nyo sa bahay? Kung hindi lang si mama at papa ang kasama ninyo, kasama nyo pa si tito, tita at mga pinsan ninyo, ibig sabihin ay kabilang kayo sa extended family. Bakit nga ba minsan merong sinasabing extended family? Okay, minsan kasi ang isang mag-anak ay, lalo na sa ating mga Pilipino, mahalaga sa kanila yung laging magkakasama no? Ayaw nila nang nagkakahiwa-hiwalay. Masaya sila na kahit nasikip ang isang tahanan pero puno naman ng pagmamahalan ay sama-sama silang nasa loob ng tahanan. So yan yung sinasabi nating extended family. So naiintindihan ba? Okay, so yan yung ating tatlong uri ng pamilya. Meron tayong two-parent family, single parent family and extended family. So tandaan natin, ang iba't ibang uri ng pamilya ay una, two parent family, single parent family, and extended parent family. So kung saan kayo, dyan, So, dapat unawain natin kung, hindi, kung sa two-parent family kayo, maswerte kayo dahil kasama ninyo si mama at si papa. So, mahalin sila. Kung single parent family, kailangan ninyo na pahalagahan ang sakripisyo ni mama at ni papa kasi mag-isa silang tumataguyod sa inyo. Pag extended family naman, kapag marami kayong kasama sa bahay, hindi lang kayo, no? So yan yung dapat nating tandaan tungkol sa iba't ibang uri ng pamilya. So ang pamilya dito sa ating bansa, sa Pilipinas ay napakahalaga no? Laging sama-sama kasi sa ibang bansa pag edad ng 18 years old, 21 years old ng mga anak, wala na sila sa pamamahay ng kanilang mga magulang. Kailangan na nilang magsarili at magtrabaho. Pero tayo dito sa Pilipinas, kahit may hirap tayo, kahit hindi tayo makakain ng tatlong beses sa isang araw, basta sama-sama uh, masaya ang bawat pamilyang Pilipino. So, naunawaan na ba? So, tandaan yung tatlong ano? Okay, tatlong uri ng pamilya. Meron tayong two-parent family, single-parent family, and extended-parent fam family. So, ngayon, ang gagawin nyo, um, sagutan niyo yung inyong mga worksheet at ang inyong takdang aralin kay Teacher Naisel, lalo na sa aking mga anak na makajos sa Manuy Elementary School. Um, kailangan na magbigay kayo ng isang larawan kapag sinabmit ni mama at ni papa yung worksheet. May kasamang larawan na kung saan ipapakita ninyo sa akin kung kayo ba ay kabilang or kung sa anong kabilang kayong pamilya. Kung kayo ba ay two-parent family, extended family, or single parent family. So, naiintindihan ba mga bata? Okay, hanggang sa muli, sa mga pagpalang araw muli sa ating lahat. God bless everyone and Happy New Year!